Hoy! Ikaw! Akin ka lang. Kahit malayo ka man, mahalaking mo tandaan. Di magbabago ang ibig ko'y sa'yo. Gusto mo ba ng maiinom? Sorry, may boyfriend na ako. Tanga, waiter ako dito. Lock the door. Sir? Just lock the door. Sir, wag po. Lock the door when you leave. Akala ko ano, sir? Nung umalis ka nang walang paalam, kahit masakit, pinilit kitang kalimutan. Tapos ngayon, babalik ka? I miss you. Nasaan ka ba para masundo kita? Sabihin tatalik eh. Doon sa bukid mo. Oh. Nakahukay ka ng kamote. Umani ka ng kamote. Oo naman. Ba, masarap ang kamote ah. Tatlo ang nakuha ko. Tatlong kamote? Tatlong kamote. Ikaw konti, ilalim mo, tatlong kamote lang. Kasing lalaki ng kampana ng simbahan ng Baraswain. Ang ibig sabihin yung nahukay mong kamote, asin laki ng kampana ng Baraswain. Oo, tatlo. Mayabang tumutandang to. Tatalik! Hmm. Maiwan na muna kita, no? At ipupunta lang ako rito sa may gawaan ng mga palayok, dito sa Apalit. Oo, may gawaan nga. Papagawa lang ako ng palayok na asin laki ng simbahan ng Baraswain. Ha? Oo. Laki naman. Oh. Saan mo gagamitin yung palayok niya? O dito sa kamote mong nahukay. Ano ka? Bakit ganun? Yung kumain ako ng mani, amoy bagong. Kuya, maganda ba ako? Manalangin tayo sa Diyos, hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino. Walang titino. Sinabi na nga eh, manalangin sa Diyos. Kuya, maganda ba ako? Manalangin tayo sa Diyos, hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino. Walang titino. Sinabi na nga eh, manalangin sa Diyos. Kuya, maganda ba ako? Manalangin tayo sa Diyos, hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino. Walang titino. Sinabi na nga eh, manalangin sa Diyos. Sige, saan ba ako titingin? Dito? Ito po. Mga misis, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Pag niloko kayo ng mister ninyo, huwag niyong iiwan. Huwag niyong hihiwalayan. Magsama pa rin kayo. Magsama pa rin kayo. Ha? Magsasama pa rin sila? Oo. Magsama pa rin kayo. Magstay kayo dun sa relasyon. Magsama pa rin kayo sa isang bahay. Huwag niyong bibitawan. Pahirapan niyo, bungangaan niyo araw-araw hanggang mamatay siya sa inis. Huwag niyong iiwan. Kasi, pag iniwan niyo, panalo sila, masaya sila. Ganon yun. Huwag naman lahat yung mga lalaki. Hindi naman lahat kasi ng lalaki Hindi. nanloloko. Ako expert, di ba? Host ka, doktor ako, expert ako. Ay, hindi. Ang point ko lang, hindi lahat ng lalaki nang bababae. Lahat. Merong mga katulad namin na mga loyal ba? Talaga? Oo. Talaga? Talaga? Parang hindi naman. Parang nakita ko kanina. Nung umalis ka nang walang paalam, kahit masakit, pinilit kitang kalimutan. Tapos ngayon, babalik ka? I miss you. Nasaan ka ba para masundo kita? Kahit na uminom ako araw-araw, hindi naman ako nagkukulang sa asawa ko. Nagiinom ka na naman parang lamuho ka? Ikaw sumusobra ka na, ha? O, di ba? Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.